upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable, Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DCTC, Radio Filipino Tarlac.
Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga ginigiliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginoong Drexel Ace de Jesus, sumasahing papawid mula sa bayan ng San Clemente, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng tunay na pagmamahal sa kapwa tulad ng pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Bago tayo magtungo sa panibagong aralin ngayong araw, ay nais kong balikan muna natin ang ating nakaraang aralin. Naalala niyo pa ba ito, mga anak? Kung naaalala ninyo na ang ating talakayan noong nakaraang linggo ay patungkol sa pakikipag-ugnayan sa kapwa, magaling! Tunay ngang kayo ay nakikinig at alertong sumusubaybay sa ating mga talakayan. Napag-aralan natin na ang mabuting pakikipag-ugnayan sa kapwa ay isang gawaing ipinagmamalaki ng mga Pilipino. Lagi nating tatandaan na ang pagmamahal at pananalig sa Diyos ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa kalagayan ng iba at pagbibigay pag-asa sa ating kapwa. Ito ay pagtanggap na kailangan natin ang ating kapwa at kailangan din nila tayo. Ang pagsasaalang-alang sa kapwa natin ay dapat na ipapakita sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ngayon, tayo'y dadako sa ating bagong aralin na pinamagatang pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Maging alerto at alisto sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo magtungo sa ating aralin, atin munang sagutan ang mga sumusunod na gawain. May makikita kayong mga larawan at may babasahin akong sitwasyon. Inyong tukuyin kung ito ba ay nagpapakita ng pagmamalasakit at pagmamahal sa kapwa. Sa mga nanonood sa ating FB Live, ilagay sa comment section ang tama kung ito ay nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa at mali kung hindi. Para sa unang larawan, nagbigay ng tulong si Carl sa mga nasalanta ng bagyo. Kung ang inyong sagot ay tama, mahusay! Isang paraan din upang maipakita natin ang pagmamahal sa kapwa ay ang pagtulong sa kanila sa oras ng sakuna. Ikalawang larawan. Nilakasan ni Louie ang kanilang TV kahit alam niyang may online class pa ang kanyang kapatid. Ang sagot sa ikalawang larawan ay mali. Ang paglalagay ng ating sarili sa kanilang sitwasyon ay napaka-importante. Ito ay isang nagpapakita ng pagmamalasakit sa ating kapwa. Ikatlong larawan. Inalalayan ni Maverick ang isang people with disabilities o PWD na makasakay sa isang sasakyan. Kung ang sagot mo ay tama, magaling! May papakita natin ang pagmamalasakit sa ating kapwa sa pamamagitan ng pagbibigay ng ating tulong sa kanila na walang hinihinging kapalit, pagpus sa mga simpleng bagay kagaya ng nasa larawan. Ika-4 na larawan. Hindi isinauli ni Dayan ang sobrang supli nang bumili siya ng gulay sa palengke. Kung ang sinagot nyo ay mali, napakahusay mga anak. Ang pagiging tapat sa ating kapwa sa araw-araw ay isang paraan upang ipakita ang ating pamamalasakit sa kanila. Huling larawan.
Sumali si Nathan at ang kanyang mga kaibigan sa isang international event bilang isang volunteer upang maalalayan nila ang mga darating na mga delegado. Kung ang inyong sagot ay tama, talaga namang napakagaling ninyo. Ang paglaan ng oras sa pagtulong sa anumang sitwasyon ay napakahalaga, higit sa material na bagay at kailanman ay hindi matutumbasan ng salapi. Ang tao sa kanyang pamumuhay ay nangangailangan ng masasandala o mahihingian ng tulong tuwing siya ay nakakaranas ng pagsubok sa buhay. Nariyan ang ating pamilya, kaibigan at mga kasamahan upang siya ay masuportahan sa anumang sitwasyon. Pagdating naman sa espiritual na aspeto, hindi matutugunan ng mga material na bagay ang mga kailangan ng isang tao. Tanging sa Diyos lang tayo umaasa dahil naniniwala tayo na sa Kanya lang nagmumula ang tugon at tanging Siya lang ang nakasasapat. Sa Diyos din tayo humihingi ng tulong at lakas ng loob kapag tayo ay may mabigat na pinagdadaanan. At sa Kanya din tayo humihiling tuwing may gusto tayong makuha. Sa Diyos din tayo tumatawag kapag wala tayong malapitan, ay ipapakita natin ang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa sa pamamagitan ng pagdarasal. Sa pamamagitan ng pagdadasal, nasasabi natin sa ating Panginoon ang ating pasasalamat, mga problema at mga kahilingan natin na gustong makamit. Maaari tayong magdasal anumang oras, anumang panahon. Sa pamamagitan ng pagdarasal, na ipakikita natin ang ating pagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa. Maaari tayong magdasal sa yaman o kalungkot at maaari rin tayong magdasal sa ating mga tahanan, simbahan o kahit nasa ibang lugar ka pa. Higit nating maunawaan ang konseptong ito sa pamamagitan ng isang kwento. Makinig ng mabuti upang masagutan natin ang mga ilang katanungan mamaya. Handa na ba kayong makinig, mga anak? Kung handa na, atin nang simulan ang ating kwento. Ang pamagat ng maikling kwento para sa ating aralin ngayong araw ay ang Batang Matulungin na isinulat ni Ginang Laura G. Del Rosario. Isang umaga, inutusan si Ira ng kanyang ina na bumili ng asukal at kape sa tindahan. Habang naglalakad, nakita niya ang kanilang kapitbahay na si Lola Poleng na isinakay sa isang ambulansya kasama ang nanay ni Orang. Pagkaalis ng ambulansya, nilapitan niya ang apo ni Lola Poleng na si Orang at tinanong niya ito, "Bakit ka umiiyak, Orang? Ano ba ang nangyari kay Lola Poleng?" Dinala ni nanay si Lola sa ospital dahil inatake siya ng sakit niya sa puso. "Natatakot ako, Ira, na baka may masamang mangyari kay Lola Poleng." Pahugul-gol na sagot ni Orang. "Tahan na, Orang. May awa ang Diyos. Hindi siya pababayaan ng ating Panginoon. Manalig ka lamang. Pinakamalakas na sandata ang panalangin sa lahat ng pagsubok na ating nararanasan. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa, Orang. Gagaling si Lola Poleng," wika ni Ira. "Salamat, Ira. Dahil pinapalakas mo ang loob ko, tama ka. Imbis na umiyak ako, taos-puso akong mananalig sa Diyos upang gabayan ang aking Lola Poleng upang malampasan niya ang pagsubok na ito," wika ni Orang. "Ganyan nga, Orang. Huwag kang mag-alala at hihingi din ako ng tulong sa aking nanay upang ipaalam sa mga lider ng simbahan at makahingi ng tulong panalangin para sa kaligtasan ng iyong Lola Poleng. At sama-sama tayong manalangin para sa mabilis niyang paggaling." Masayang tugon ni Ira.
Maraming salamat sa iyo, Ira. Isa kang matulungin at mabuting kaibigan. Masayang tugon ni Orang. Pagkatapos mapagaan ni Ira ang kalooban ni Orang, ay masaya siyang umuwi ng kanilang bahay. Pagdating ay ipaniliwanag niya sa kanyang ina kung bakit siya natagalan. Hindi naman nagalit ang kanyang ina at sa halip ay masaya pa siya sa ginawang pagtulong ng kanyang anak. Mga anak, kayo ba ay nakinig ng mabuti sa ating kwento? Hindi ba napakaganda ng mensaheng hatid ng kwento sa mga mambabasa? Kung ang inyong sagot ay opo, kami po ay nakinig ng mabuti sa ating kwento, isang pagpupugay sa inyo. Natitiyak kong naiintindihan ninyo ang ating kwento at masasagot ninyo ng tama ang bawat katanungan. Kung kayo ay nakasubaybay sa ating live stream sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26, ilagay ninyo ang mga sagot sa comment section. Para sa unang tanong, ano ang pamagat ng kwento? Kung ang inyong sagot ay ang batang matulungin, tama ang inyong sagot. Ikalawang tanong, sino ang batang matulungin sa kwento? Kung ang inyong sagot ay si Ira, magaling. Ikatlong tanong, paano tinulungan ni Ira si Ora? Kung ang inyong sagot ay pinalakas ni Ira ang loob ni Orang, tama ang inyong sagot. Ikaapat, anong katangian ang ipinakita ng bata sa kwento? Kung ang sagot mo ay, ang katangian po ng bata sa kwento ay pagiging matulungin sa kanyang kapwa, mahusay. Ikalima at huling tanong, kung ikaw si Ira, gagawin mo rin ba ang pagtulong na kanyang ginawa? Bakit? Kung ang inyong kasagutan mga anak ay opo, gagawin ko po ang tumulong sa mga nangangailangan dahil ito ang nararapat at pagpapakita ng pagmamahal sa kapwa at pagsunod sa nais ng Diyos. Napakahusay, tanging kayo ay kahanga-hanga. Sa pamamagitan ng panalangin o pagdarasal, naipapakita natin dito ang ating pagmamahal at pasasalamat sa Diyos. Naipakikita rin natin ang pagmamahal at pagmamalasakit sa ating kapwa sa pamamagitan ng pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Maaari natin itong gawin sa ating tahanan na nag-iisa o kasama ang ating pamilya. Mga anak, mahalagang tandaan natin ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, dapat nating isapuso ang pagtupad ng tungkulin ay ang tunay na pagmamahal natin sa Diyos. Sumunod, na dapat tandaan at dapat nating isagawa ay ang pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Panghuli, na kailangan nating isabuhay at pahalagahan mga anak ang pagiging makatao at makadiyos sa lahat ng panahon at pagkakataon. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ay ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Mga anak, ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito na hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa ating Facebook Live, gamitin ang comment section para sa inyong mga kasagutan. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa DZTC 828, ihanda ang inyong panulat at sagutang papel. Mga anak, unawain ang panuto ng ating maikling pagsusulit. Isulat ang salitang wasto,
kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa tulad ng pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat, at di wasto naman kung hindi. Sa unang bilang, sumali si James sa prayer brigade para sa mga naapektuhan ng digmaan sa bansang Ukraine. Kung ang sagot mo ay wasto, mahusay, ito ay tama. Pangalawa, nalaman ng pamilya Ramirez na nahawat ang kanilang kamag-anak na pulis sa sakit na COVID-19, ipinagdasal nila ang agarang paggaling nito. Ang tamang sagot sa pangalawang tanong ay wasto. Pangatlo, naglaan ng oras ang pamilya ni Tatay Lito para magdasal sa kanilang tahanan tuwing linggo. Iniiwasan nilang pumunta sa simbahan upang makaiwas sa COVID-19. Uulitin ko. Naglaan ng oras ang pamilya ni Tatay Lito para magdasal sa kanilang tahanan tuwing linggo. Iniiwasan nilang pumunta sa simbahan upang makaiwas sa COVID-19. Kung ang inyong sagot ay wasto, magaling. Pang-apat, napanood ni Philip sa balita na patuloy na lumalala ang sitwasyon ng digmaan sa pagitan ng bansang Russia at Ukraine. Ito ay kanyang binaliwala at hindi pinansin dahil naniniwala siya na wala siyang magagawa dito. Kung ang sagot mo ay di wasto, tama ang iyong sagot. Huling bilang. Dahil sa tagumpay na iyong nakamtan, kinalimutan mo ang magdasal at magpasalamat sa Diyos. Uulitin ko ang tanong. Dahil sa tagumpay na iyong nakamtan, kinalimutan mo ang magdasal at magpasalamat sa Diyos. Kung ang sagot mo ay di wasto, napakahusay mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong masasagutan ng buong sigasig at sa aabot ng ating makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magkatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Uulitin ko ang instruction. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayo mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isang aralin na naman ang ating natapos. Panalangin ko na anumang konsepto inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginoong Drexel Ace de Jesus. Sumasahing papawid mula sa bayan ng San Clemente, lalawigan ng Tarlac, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam!
dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo. Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track. At 4. Sports track. Ang senior high school academic track. Upang makatugon sa mabilis na pagbabago ng ating panahon, tinitiyak ng senior high school program na handa ang mga magsisipagtapos dito sa mga hamon ng pagbabago. Sa academic track, ang mga nagsipagtapos ay maaaring makapagpatuloy ng pag-aaral sa kolehiyo, mag-aral ng mas mataas na mga kasanayan o middle-level skills, magtrabaho o magnegosyo. 4 na strand ang maaari nilang pagpilian sa academic track. 1. Accountancy, Business and Management o ABM strand. 2. Science, Technology, Engineering and Mathematics o STEM strand. 3. Humanities and Social Science or HUMS strand. At 4. General Academic strand o GAS. Ang ABM strand ay para sa mga mag-aaral na nais kumuha ng kurso sa kolehiyo, kaugnay ng finance, business o accounting. Ang STEM strand ay para naman sa mga mag-aaral na may kakayahan o interes sa science, technology, engineering at mathematics. Sa STEM, mayroong mga science lessons na kasama na sa core subjects, kaya papalitan ito ng earth science at disaster readiness. Upang mapabilang sa STEM, kailangan ng final grade na di bababa sa 85 sa grade 10 math at science. Percentile rank na 86 o higit pa sa STEM subtest sa National Career Assessment Examination o NCAE. Kung walang NCAE, maaaring makipag-ugnayan sa paaralang nais ninyo hinggil sa mga requirements. Ang HUME strand ay para sa mga estudyanteng nais kumuha ng mga kursong kaugnay ng social sciences at humanities tulad ng journalism, communication arts, liberal arts, education, sociology, psychology, at iba pa. Ang general academic strand ay para sa mga mag-aaral na nais maging bukas sa mga options o electives mula sa iba't ibang tracks tulad ng academic, TVL, sports, at arts and design. Narito ang mga specialized subjects sa ilalim ng academic track. A. ABM strand. Applied Economics, Business Ethics and Social Responsibility. Fundamentals of Accountancy, Business and Management. Business Math. Business Finance. Organization and Management. Principles of Marketing. B. STEM strand. Pre-Calculus. Basic Calculus. General Biology. General Physics. General Chemistry. Earth Science. Disaster Readiness and Risk Reduction. C. HUMES strand. Creative Writing. Creative Nonfiction. Introduction to World Religions and Belief Systems. Community Engagement, Solidarity, and Citizenship. Philippine Politics and Governance.
Trends, Networks, and Critical Thinking in the 21st Century. Disciplines and Ideas in the Social Sciences. Disciplines and Ideas in the Applied Social Sciences. D. General Academic Strand. Humanities, Social Science, Applied Economics, Organization and Management, Disaster Readiness and Reduction, Electives. Maraming kurso ang maaaring pag-aralan ng mga nakatapos ng kahit anong strand sa academic track na kalaunan ay mapakikinabangan nila sa pagtatrabaho. Narito ang ilang halimbawa. Ang mga mag-aaral na nakapagtapos ng ABM strand ay maaaring pumili ng kurso sa kolehiyo na kaugnay sa trabaho ng isang accountant, bookkeeper, market analyst, entrepreneur, financial advisor, business agent, manager, product and service innovator, portfolio manager, advertiser, o bank teller. Ang mga mag-aaral na nakatapos ng STEM strand ay maaaring pumili ng kurso sa kolehiyo na kaugnay sa trabaho ng isang engineer, medical professional, professor, instructor o teacher, architect, product designer, scientist, veterinarian, dentist, chemist, physicist, pharmacist, graphic designer, at automobile designer. Ang mga mag-aaral na nakapagtapos ng Hume Strand ay maaaring pumili ng kurso sa kolehiyo na kaugnay sa trabaho ng isang teacher, instructor o professor, education specialist, guidance counselor, lawyer, writer o author, psychologist, social worker, public servant, journalist, film director, social entrepreneur o influencer. Ang mga mag-aaral na nakapagtapos ng GA strand ay maaaring pumili ng kurso sa kolehiyo, subalit dapat isaalang-alang ang mga prerequisite subjects ng ninanais na kurso. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Grade 5 learners, welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, and stream live on Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. This is me, Hope Ikapitli, your teacher broadcaster for Science Grade 5, giving you remote broadcast here at La Paz South District, La Paz, Tarlac. I am happy that we are sharing this moment to explore the fun and exciting world of science. This is the perfect time to prepare the following. Make sure that you have your pen and paper. You may take down notes to remember as we go along with the lesson. Make it sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this program. Young scientists,
Are you now ready to learn, discover, and explore new things? Then, let us learn science together. Before we proceed, do you still remember our lesson last Wednesday? Great! Last meeting, we've learned about constellations. Now, let us check if you still remember some of the known constellations. Allow me to read the direction. Write true if the statement is correct, and write false if it is not. Again, write true if the statement is correct, and write false if it is not. Write your answer in your science notebook. For our viewers at home, make sure and type your answer in our chat box. Are you ready? Statement number 1. Ursa Major resembles a big bear and is the third largest constellation in the sky. You have 5 seconds to answer. Time's up! Alright, the correct answer is true. Based on our chat box, one of the students from Comillas Elementary School got the correct answer. Very good. Let's move on to statement number 2. Cassiopeia consists of 4 stars that seems to form the letter W. Again, you have 5 seconds to answer. Time's up. There you go. If your answer is false, then you are correct. Cassiopeia consists of 5 stars, seems to form the letter W. For those who got the correct answer, congratulations and good job, kids! Moving on to statement number 3. Orion is one of the most recognizable constellations in the night sky and is visible throughout the world. Your 5 seconds starts now. If your answer is true, excellent! Good job, kids! Let us proceed to statement number 4. Ursa Minor, or the Little Bear, contains a group of stars known as the Little Dipper. Your 5 seconds starts now. Time's up! If your answer is true, you are right. I saw more correct answers on our chat box. That's great! Alright, for our last statement, asterisms are naked eye star patterns that forms constellation on their own. You have 5 seconds to answer. Time's up! The correct answer is false. Asterisms are naked eye star patterns, but they do not form constellations on their own. Did you get the correct answer? Good job! Class, did you get an excellent score? Impressive! So, are you now ready for our lesson for today? Kids, we will discuss the constellation in the zodiac. Let us have fun learning about zodiac. The stars appear to keep to the same patterns in the sky, while the much nearer sun, moon, and planets appear to move slowly about. However, the sun, moon, and planets keep to a definite circular belt or path in the sky, called the zodiac. The zodiac is an imaginary belt or path in the heavens that includes the path of the planets. The belt is in 60 degrees wide, and the path the sun seems to follow as viewed from the Earth
moves along its center. Therefore, the path of the moon and those of the planets are within the boundaries of the zodiac. The zodiac contains 12 constellations and is divided into two portions: the northern zodiac constellations and southern zodiac constellations. Each constellation is represented by any sign or symbol. The northern zodiac constellations are Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, and Pisces. They are located in the eastern celestial hemisphere. While the southern zodiac constellations are Virgo, Libra, Scorpio, Sagittarius, Capricorn, and Aquarius. They are found in the west. Today, we will discuss the northern zodiac constellations, which are the Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, and Pisces. Let us first learn about Aries. Aries is the first sign in the zodiac, spanning the first 30 degrees of celestial longitude and originates from the constellation of the same name. Under the zodiac, the Sun transits this sign from approximately March 20 to April 21 each year. Its name means the ram. The symbol for this constellation represents ram's horns. It is ruled by the planet Mars and it belongs to the element of fire. Now, let us discover the personality traits of Aries. As the first sign in the zodiac, the presence of Aries always marks the beginning of something energetic and turbulent. They are continuously looking for dynamic, speed, and competition, always being the first in everything, from work to social gatherings. Aries is one of the most active zodiac signs. Aries the ram ranks 11th largest out of the 12 zodiac constellations. Again, this is the zodiac sign Aries. Next constellation in the zodiac is Taurus. Taurus is the second sign in the zodiac, considered as governing that portion of the year from about April 22 to about May 20. Its name means bull. The constellation is symbolized by the bull's head. It is one of the oldest constellations. Taurus is ruled by Venus, the enchanting planet that governs love, beauty, and money. Now, let us discover the personality traits of Taurus. Taurians enjoy relaxing in serene, bucolic environments surrounded by soft sound, soothing aromas, and succulent flavors. These cosmic oxen are enchanted by any physical manifestation of comfort and luxury. Taurus constellation in the northern sky is the 6th largest. Again, this is the zodiac sign Taurus. Next constellation in the zodiac is Gemini. Gemini is the 3rd sign in the zodiac. Under the tropical zodiac, the Sun transits this sign between about May 21 to June 21. It is represented by a set of twins, Castor and Pollux. Castor was the mortal son of King Tyndarus, while Pollux was the immortal son of Zeus. It is ruled by the planet Mercury. Now, let us discover the personality traits of Gemini. Gemini belongs to the air element of the zodiac. They are super fast, super smart,
super adaptable, and super curious people. All of this superness makes them fascinating to be around. They get easily distracted elsewhere. Gemini is the 8th largest among the 12 constellations. Again, this is the zodiac sign, Gemini. The next constellation in the zodiac is Cancer. Cancer is the 4th sign of the zodiac, considered as governing the period from about June 22 to about July 22. Its representation is a crab and ruled by the moon. Now, let us discover the personality traits of Cancer. Cancers are highly intuitive and their psychic abilities manifest in tangible spaces. For instance, Cancers can effortlessly pick up the energies in a room. Cancers are highly sensitive to their environments, as well as extremely self-protective. At first, Cancers may be perceived as cold or distant. With time, though, Cancers reveal their gentle nature, genuine compassion, and mystical capabilities. Cancer is the 9th largest among the 12 zodiac constellations. Again, this zodiac sign is Cancer. The next constellation in the zodiac is Leo. Leo is the 5th sign of the zodiac, considered as governing the period from about July 23 to about August 22. Its representation is a lion and ruled by the sun. Now, let us discover the personality traits of Leo. Leos love to bask in the spotlight and celebrate themselves. Leos are natural leaders and they enjoy cultivating friendships that are artistically and creatively inspired. Every Leo perceives him or herself as a celebrity. Leo is the 3rd largest zodiac among the 12 zodiac constellations. Again, this is the zodiac sign, Leo. The last zodiac constellation that belongs to the northern hemisphere is Pisces. Pisces is the 12th and final sign in the zodiac, considered as governing the period from February 19 to March 20. Pisces is ruled by Neptune. It's symbolized by two fish swimming in opposite directions, representing the constant division of Pisces' attention between fantasy and reality. Now, let us discover the personality traits of Pisces. As the final sign, Pisces has absorbed every lesson, the joys and the pains, the hopes and the fears, learned by all of the other signs. With such immense sensitivity, Pisces can easily become swallowed by emotions and must remember to stay grounded in the material realm. Pisces is the 4th largest among the 12 zodiac constellations. Again, this is the zodiac sign, Pisces. To sum up, we have 6 northern zodiac constellations: Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, and Pisces that are located in the eastern celestial hemisphere. Kids, always remember that the zodiac signs are constellation of stars visible on the earth through the course of the year. Did you understand our lesson for today?
At this point, let us have an activity to check if you really understand our lesson for today. Allow me to read the direction. Read and analyze each question carefully and identify the letter of the correct answer. Number 1. How many signs are there in the northern zodiac constellations? A. 6, B. 7, C. 8. You have 5 seconds to answer. Time's up. If your answer is letter A, 6, you are an amazing kids. Good job. Let us proceed to the next number. What zodiac constellation is represented by twins? A. Aries, B. Pisces, C. Gemini. Again, you have 5 seconds to answer. Time's up. The correct answer is C. Gemini. Good job, kids. Moving on to the next question. What is the first zodiac constellation among the 12? A. Aries, B. Cancer, C. Taurus. You have another 5 seconds to answer. Time's up. If your answer is A, Aries, good job, kids. Next question. It's symbolized by 2 fish swimming in opposite directions. A. Cancer, B. Leo, C. Pisces. Another 5 seconds to answer. Alright, the correct answer is letter C, Pisces. To those who got the correct answer, very good. Let us proceed to the last question. What zodiac constellation is symbolizing by this picture? A. Leo, B. Taurus, C. Cancer. You have 5 seconds to answer. The correct answer is B. Taurus. Did you get an excellent score? That's awesome. For those who do not, don't worry because we still have another activity to accomplish. Allow me to read the direction for you. Name the northern zodiac constellation based on the picture. Arrange the jumbled letters that corresponds to the picture. Again, name the northern zodiac constellation based on the picture. Arrange the jumbled letters that corresponds to the picture. Write your answer on your science notebook. For students at home, type your answer on our chat box. Are you ready? Great! First picture. You have 5 seconds to answer. Time's up. The correct answer is Pisces. Great job! Moving on to our next picture. Second picture. Your 5 seconds starts now. Time's up. If your answer is Aries, then you are correct. Very good. Let us proceed to our next picture. Third picture. Your 5 seconds starts now. Time's up. The correct answer is Leo. Did you get it? Great. Let us proceed to our next picture. Fourth picture. Your 5 seconds starts now. Time's up.
The correct answer is Taurus. Some of the answers in our chat box are correct. Good job, kids! Let us proceed to our next picture. Your 5 seconds starts now. Time's up. The answer is Gemini. Did you get an impressive score? That's awesome. Congratulations and keep it up. And for our homework, let me read the direction. In a short bond paper, illustrate the 6 northern zodiac constellations using cottons and yarns. Don't forget to accomplish your assignment, kids. To our parents and guardians, kindly assist our learners in doing their activity. You did great in today's lesson. Good job, my amazing grade 5 learners. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0968-4642-641. Again, 0968-4642-641. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac and RTV Tarlac, Channel 26. See you again for another fun fact learning and experience in Science 5. Please do remember that we are made to reach for the stars. Thank you and God bless. This is your science teacher broadcaster, Miho P. Kapitli. Until next time. Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours.
Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam nyo na, yan ang longest basketball match. Alam nyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 for converged cable TV subscribers. Sagpas over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. And of course, don't forget the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. I am Michael V. Eugenio, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, broadcasting live here at San Tarlac via Google Meet. Join me as we welcome another day of fun and exciting learning for today. Learning in a wonderful world of mathematics. Make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively. Prepare your pencil or ball pen, paper or notebook, learner's material and learning activity sheet, and of course, don't forget a bottle of water beside you to keep you hydrated. Are you all set?
Let's begin. Today, we will discuss about describing experimental probability. But before that, let's have a short review about our discussion last Wednesday with Teacher Mercy Bognon on drawing inferences based on data presented in a line graph. If you are listening to our radio station, you may write your answer in your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, you may type in your answers in the comment section of our Facebook Live streaming. Are you ready? Alright. Presented to you is an example of line graph that shows current grade in mathematics for 4 quarters. Let's make an inference by answering the different questions based on the data presented in the line graph. Let's start. Choose the letter of the correct answer. Number 1. What quarter did Karen get the highest grade? A. Quarter 2. B. Quarter 4. You have 5 seconds to answer. Thumbs up. The answer is, that is correct. Letter B, quarter 4. She got 96%. Number 2. What quarter did Karen get the lowest grade? A. Quarter 3. B. Quarter 1. 5 seconds to answer. If your answer is B, quarter 1, that is right. Quarter 1 is the lowest quarter where she got 85%. Number 3. Why do you think Karen got the highest grade in the 4th quarter? You have 5 seconds to think for an answer. What is the answer? That is great. She studied her lesson very well. And I hope all of you is doing your best in your studies, especially in this time of pandemic. And this is one way of reaching you through Aral TarlakHenyo. Great job, grade 5 learners! You really mastered your lesson with Teacher Mercy Bognon last meeting. Let us now begin with our new lesson. This time, you will learn how to describe experimental probability. Before we proceed, let us define what probability is. When we talk of probability, what comes first to your mind? Yes, probability is the mathematics of chance. It can be expressed as fraction, decimal, or percent. A probability tells us how likely is something to happen. If something cannot possibly happen, the probability is 0. If something is certain to happen, the probability is 1. What about experimental probability? Experimental probability is the ratio of the number of times an event occurs to the total number of trials or times the activity is performed. It can be represented mathematically as experimental probability is equal to the number of occurrences of the event over the total number of trials made. A favorable outcome is the result we want to happen in an event, while an outcome is the result of an experiment. To understand more about experimental probability, let's study example number 1. Presented to you are different kinds of fruits. Don't you know that eating fruits is very important to our body? Yes, it is an excellent source of essential vitamins and minerals. It also provides wide range of health-boosting antioxidants. And the daily consumption of fresh fruits lowers risk of strokes, high blood pressure, heart disease, diabetes, cancer, and other chronic disease. Alright kids, moving on. A bag contains 10 red apples and 8 green apples. Roma took an apple and returned it. After 10 trials, a red apple was picked 6 times.
Find the experimental probability of getting a red apple. Let's answer the following questions. What is the probability of picking a red apple? To find the probability, we follow this formula. P stands for the experimental probability is equal to the number of occurrences of the event over the total number of trials made. In this example, how many fruits are there in the bag? That's right, there are 18 apples, 10 red apples, and 8 green apples. But how many times you tried picking red apple? That's right, there are 10 trials made. And that is the total number of trials made, which is 10. How many times did we pick red apple? Good, we picked red apple 6 times. That's the number of occurrences, which is 6. If we reduce 6/10 to lowest term, we get 3/5. Therefore, the probability of picking a red apple is 6/10 or 3/5. Probability can be expressed in fraction, decimal, and percent. The probability of picking red apple is 6/10. That is written in fraction form. To change in decimal, divide 6 by 10. The answer is 0.6. The decimal form of 6/10 is 0.6. To change 0.6 to percent, just multiply the decimal number by 100 and we get 60. Or move the decimal point twice to the right and the resulting number is 60. Then, affix the percent sign to make it 60%. That's good, right? Another one. A bag contains 10 red apples and 8 green apples. Roma took an apple and returned it. After 8 trials, a green apple was picked 4 times. Find the experimental probability of getting a green apple. What is the probability of picking a green apple? To find the probability, we follow this formula. P for the experimental probability is equal to the number of occurrences of the event over the total number of trials made. In this example, how many fruits are there in the bag? That is right. There are 18 apples, 10 red apples, and 8 green apples. But how many times you tried picking green apple? That's right. There are 8 trials made, and that is the total number of trials made, which is 8. How many times did we pick green apple? Good. We picked green apple 4 times. That is the number of occurrences, which is 4. If we reduce 4/8 to lowest term, we get 1/2. 1/2 is equivalent to 50%. Therefore, the probability of picking a green apple is 4/8 or 1/2. Can you follow, kids? That's right. Let us move on to example number 3. 2 dice are rolled 10 times and the total number appeared are added. Here are the outcomes of the sum. 6, 7, 12, 5, 2, 9, 10, 5, 7, and 8. What is the experimental probability that the sum is greater than 6? Let's look at the given data. What are the numbers greater than 6? Yes, 7 is greater than 6. What else? 12 is greater than 6. Some more? Good. 9 is greater than 6. Moving on is 10 is greater than 6. Next number? Very good. 7 is greater than 6. Another one? Cool. 8 is greater than 6. How many numbers greater than 6? Exactly. There are 6 numbers. These are 7,
12, 9, 10, 7, and 8. A total of 6 numbers. And 6 is the number of occurrences of the event. And the total number of trials made is 10 because we have 10 numbers in the data. It is 6 over 10, and if we reduce the lowest term, we get 3/5, which is equivalent to 60%. Therefore, the probability that the sum is greater than 6 is 6/10 or 3/5. Next one, what is the experimental probability that the sum is less than 6? Again, let's look at the given data. What are the numbers less than 6? Yes, that is correct. 5 is less than 6. What else? Nice. 2 is less than 6. Some more? Good. 5 is less than 6. Alright, to find the probability, we follow this formula. P stands for experimental probability is equal to the number of occurrences of the event over the total number of trials made. How many numbers less than 6? Correct. There are 3 numbers. These are 5, 2, and 5. A total of 3 numbers. And 3 is the number of occurrences of the event. And the total number of trials made is 10 because we have 10 numbers in the data. It is 3/10 or 30%. Therefore, the probability that the sum is less than 6 is 3/10. Moving on is, what is the experimental probability that the sum is an even number? Yes, that is correct. 6 is an even number. Another one? That's right. 12 is also an even number. Or? Good. 2 is an even number. Next is great. 10 is an even number. Next number? Very good. 8 is an even number. How many even numbers? Yes, there are 5 even numbers. These are 6, 12, 2, 10, and 8. And 5 is the number of occurrences of the event. And the total number of trials made is 10 because we have 10 numbers in the data. It is 5/10, and if we reduce 5 over 10, the lowest term, we get 1/2. That is equivalent to 50%. Therefore, the probability that the sum is an even number is 5 over 10 or 1/2. And next is, what is the experimental probability that the sum is an odd number? Yes, correct. 7 is an odd number. What else? Correct. 5 is also an odd number. Or, good. 9 is an odd number. Another one? Wait, 5 is an odd number. Next number is, very good. 7 is an odd number. How many odd numbers? Correct. There are 5 odd numbers. These are 7, 5, 9, 5, and 7. And 5 is the number of occurrences of the event. And the total number of trials made is 10 because we have 10 numbers in the data. It is 5/10, and if we reduce 5/10 to the lowest term, we get 1/2. That is equivalent to 50%. Therefore, the probability that the sum is an odd number is 5 over 10 or 1/2. How are you getting along, kids? I hope you're doing great. It's time for your most awaited part of our lesson. Time for your activity. For those who are listening to DCTC 828 Radyo Filipino Tarlac, you may write your answer in your notebook. And for those who are watching via Facebook Live,
You may type in your answers in the comment section of our Facebook live streaming. Let's start Activity 1. The table below shows the results of an experiment. Each time a ball was picked, it was returned to the can. And the outcome: yellow ball picked 8 times, green ball picked 7 times, red ball picked 5 times, a total of 20. What is the experimental probability of picking a green ball? You have 5 seconds to answer. Thumbs up. What is your answer? Nice one. The experimental probability of picking a green ball is 7 out of 20. It's easy, right? Next up. What is the experimental probability of picking a red ball? Another 5 seconds. Your 5 seconds is up. Let's see if your answer is correct. The experimental probability of picking a red ball is 5 over 20. If you reduce the lowest term, we get 1/4 or 25%. That's impressive. Another one. What is the experimental probability of picking a yellow ball? You have 5 seconds to answer. Time is up. What do you think is the answer? Great! The experimental probability of picking a yellow ball is 8 over 20 or 2/5. How many of you got 3? Wow! You are doing a good job. If you got 2, you are still good. And for those who got 1 and below, don't worry. I know you can do better. You just have to study more. Let's have another activity. And this time, we do the toss coin. In tossing a coin, the probability of a coin landing on its head is 1/2 or 50%. If you toss the coin 10 times, how many times would you expect it to land on heads? You might say 50% or half of 10 times. So, you would expect it to land on heads 5 times. So, let's try doing it and see if we would get our expected outcomes. A coin is tossed 10 times. A head appeared 6 times. Find the experimental probability of getting heads. After tossing the coin 10 times, here is the result of the experiment. The number of times the coin landed on heads is 6. And the total number of outcomes is 10. Using the formula, P stands for experimental probability is equal to the number of occurrences of the event over the total number of trials made. Let us find the probability of getting a head. In this example, how many times the coin was tossed? That's right. The coin was tossed 10 times. And that is the total number of trials made, which is 10. How many times the coin landing on heads? Good. The coin landed on heads 6 times. That's the number of occurrences, which is 6. The experimental probability of landing on heads is 6 over 10 or 3/5. That is equivalent to 60%. And that is 10% greater of what is expected, which is 50%. Getting ahead is 6 over 10 or 3/5. Congratulations, grade 5 learners. Good job. How are you getting along, kids? I hope you can now follow and learn how to describe experimental probability.
To our grade 5 pupils, I admire you for being good listeners. And at this point, we will be having a short recap of the lesson. Probability is the mathematics of chance. It is the field in mathematics that deals with chances. Experimental probability is the ratio of the number of times an event occurs to the number of trials. It is determined by doing an experiment. There you have it, grade 5 learners. Congratulations! So, we were able to apply our understanding on describing experimental probability. To our dear parents and guardians, thank you for your continuous support and guidance to our learners in doing their tasks. Your guidance really makes a big difference. Thank you so much. And that's it for now, class. We will have more exciting and enjoyable math lessons next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Michael V. HENYO, your Mathematics 5 Anchor teacher. Stay safe and God bless everyone. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. One FM. This is your one. My only one. Bon lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito ay isang korupsyon. Ito ay isang pahirap. COVID-19 para kanya kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kaya makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito ng virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para kung dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing,
nganhin may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pinapalo na mo itong social distancing. So kada kung driver ako, amo, nagtong kami mga barrier para sa motor, para proteksyon gihapon, birila para akong pati nga tatakong pamilya. Makatulong nga maiwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanak arumwa DJ Balaymi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Tayo pong lahat ay dumulog sa ating makapangyarihan at napakabuting Panginoon na nagmamahal at tumutugon sa ating pong mga panalangin. Ano man ang sitwasyon at kalagayan mo na nakikinig at nanonood sa kanilang pong mga telebisyon, maging sa FB Live, magtiwala po tayo sa Diyos at naniniwala tayo na sa Kanya tayo po ay makasusumpong ng kapahingahan at ng katugunan sa ating pong mga panalangin. Tayo pong lahat ay manalangin. O Diyos, na mabuti at tapat sa aming pong mga buhay, ang aming pong papuri at pasasalamat sa iyo, O Diyos, na hindi nagkulang at laging nariyan at sumasa amin, Panginoon. Sa iyo po namin ipinagkakatiwala ang aming mga buhay at espiritu. Bagamat kami po ay nakararanas ng iba't ibang mga panahon ng pagsubok, ng pagtatagumpay, ng pasasalamat, anuman, Panginoon, ang lahat ng aming pinagdaraanan.
Kami po ay nagpupulit, nagpapasalamat sapagkat sa lahat ng ito, ikaw ay nariyaan, sumasa amin. Sa amin po mga pinagdaraanan, Panginoon, tanggapin niyo ang aming po mga papuri, pasasalamat at pagsamba. Walang nangyayari sa amin at maging sa aming mga mahal sa buhay at sa aming mga concern nang walang kapahintulutan mo, Panginoon. Kaya naman, O Diyos, patuloy po kami nagkakaisa sa panalangin na idinudulog ang bansang Pilipinas, ang buong mundo na magkaroon na po ng pagkakaisa at pagkakaunawaan ang bawat bansa, Panginoon. Sinabi mo sa iyong mga salita na kung kami po ay tatawag at magpapakumbaba sa inyo, Panginoon, hihilumin niyo po ang inyo pong bayan, Panginoon. Kaya naman, Panginoon, hilumin niyo po, Panginoong Diyos, sa pangalan ni Jesus ang aming pong bayan, ang aming pong bansa, at bigyan niyo po ng bagong puso at bagong kaisipan para sa pagkakaisa, Panginoong Diyos. Patuloy din po namin idinudulog ang ekonomiya ng bansang Pilipinas. Nawa patuloy na tulungan sa kaluluhan niyo po kami sa kabila ng mga kahirapan, paghihikahos at mga kawalan na aming pong nararanasan. Bigyan niyo po kami ng pag-asa at motibasyon, O Diyos, na sa lahat ng ito ay kakayanin po namin dahil sa tulong at lakas na nagmumula sa inyo, Panginoon. Sa lahat po, Panginoon, ng mga leaders ng Department of Education, ng ang mga guro, ang mga magulang, higit lalo ang mga mag-aaral. Tulungan niyo po kami, Panginoon, higit lalo na malapit na po ang pagtatapos ng school year na ito. Basbasan niyo po kami araw-araw ng inyong pag-iingat, kaalaman at karunungan nagmumula sa iyo. Maspend po namin, Panginoon, ang bakasyon ng makabuluhan at ihanda niyo ang buo po naming pagkatao, O Diyos, sa mga araw-araw na mga lakbayin sa buhay. Salamat po, Panginoon, sa lahat-lahat. Ikaw ay mabuti, ikaw ay tapat, at patuloy po namin ipinagkakatiwala sa iyo, Panginoon, ang bansang Pilipinas na dumaraan ng mga pagsubok patungkol sa kalusugan ng COVID-19. O Diyos, ang panalangin po namin ay hilumin nyo, pagalingin nyo, abutin nyo po ang aming po mga pangangailangan. At sa iyo, nawa makatagpo po kami, Panginoon, ng kapahingahan. Maraming salamat po, O Diyos, maging aming po mga personal na usal at panalangin. Lahat ng ito ay aming idinudulog sa inyo. Nalalaman, nababatid nyo ang aming pagpapakatao, ang lahat sa aming pong buhay. Lahat ng ito ay aming ipinagkakatiwala sa inyo. Lord, maraming salamat. Ikaw ay mabuti, ikaw ay tapat, ikaw ang aming Panginoon, ikaw ang aming tagapagligtas, sumasa amin. Marapat papurihan, marapat pasalamatan, marapat itaas. Ito po ang aming usal at panalangin ng may pagtitiwala at pasasalamat sa iyo, O Diyos, mabuti at tapat. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw, Tarlac!
Magandang araw mga mag-aaral ng ikalimang baitang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Binibining Shirley, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ikalimang baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Herona Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta mga bata? Sa panibagong araw na ito, tandaan ng 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan. Subalit, sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Kung gusto nyong mas makabuluhan ng pakikibahagi sa ating talakayan ngayong umaga, mag-message lang sa ating chat box. Hihintayin ko ang inyong mga katanungan at kasagutan mga bata. Bago tayo magsimula sa ating aralin para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners activity sheet, papel at panulat. Handa na bang inyong mga kagamitan? Handa na rin ba kayo sa ating pagsasanay ngayong araw? Kung gayon ay pumesto ka na sa isang komportableng lugar, maayos at malinaw na signal upang makinig at matuto. Tinalakay natin noong nakaraan ang patungkol sa paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap sa pagsasagawa ng radio broadcast. Mga bata, naalala pa ba ninyo kung ano ang iba't ibang uri ng pangungusap sa pagsasagawa ng radio broadcast? Atin itong talakayin uli. Ang mga uri ng pangungusap na ginagamit natin sa pagsasagawa ng isang radio broadcast ay pasalaysay, patanong, pautos, at padamdam. Ginagamit natin ito sa pagbibigay ng ating mga pananaw at pakikipagdebate tungkol sa isang issue. Uulitin ko, ang mga uri ng pangungusap na ginagamit natin sa pagsasagawa ng isang radio broadcast ay pasalaysay, patanong, pautos, at padamdam. Ginagamit natin ito sa pagbibigay ng ating mga pananaw at pakikipagdebate tungkol sa isang issue. Handa na ba kayo sa ating panibagong talakayan ngayong umaga? Kung gayon ay aking sisimula ng isang laro o tinatawag nating guessing game. At kung handa na kayo, tara na't simulan natin. Mga bata, ito ang aking panuto. Kilalanin at tukuyin kung sinong news anchor ang nagsabi ng mga sumusunod na linya. I-type sa comment chat box ang inyong mga sagot at bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang sagutan ito. Para sa unang bilang, di kita tatantanan. Sinong news anchor ang nagsabi nito? Tama! Siya ay si Mike Enriquez. Para sa ating pangalawang bilang, magandang gabi, bayan. Sino namang news anchor ang nagsabi nito? Magaling! Siya ay si Noli de Castro. Pangatlong bilang, Soko. Sino ang nagsabi nito? Mahusay! Ang nagsabi nito ay walang iba kundi si Gas Abelgas.
pang-apat na bilang? Handa na ba kayo? Sinong news anchor naman ang nagsabi nito? Tama! Siya si Corina Sanchez. At panglimang bilang, sinong news anchor naman ang nagsabing ang buhay ay weather-weather lang? Magaling! Siya ay si Kim Atienza. Binabati ko kayo sa inyong partisipasyon sa ating laro. At nagagalak ako na nasagutan nyo ang aking mga katanungan. Ang nakuha mong puntos dito ay sumusukat lamang sa lawak ng iyong kaalaman para sa ating aralin. Kaya huwag kang mag-alala kung nakakuha ka ng mababang puntos. Nakahanda ka na ba sa mga hamon ng ating bagong aralin? Nakasisiguro ako na magugustuhan mo ang paksa ng ating tatalakayin. Mga bata, nakasali na ba kayo sa isang radio broadcasting sa inyong paaralan? May script ba kayong binabasa? Paano isinusulat ang script? Ang mga gawain sa araling ito ay makatutulong ng malaki upang matutuhan mo ang paggawa ng script sa radio broadcasting. Mga bata, sabayan niyo akong basahin ang isang halimbawa ng script na at pag-aralan ninyo kung paano ito isulat. Station ID SJES 96.7 FM MSC Song o Music. Program ID Radyo Balita Ngayon Song. Naririto na naman po ang Radyo Balita Ngayon upang maghatid ng mga sariwa at may init na balita ngayong tanghali. Nakalipat na ng tirahan ang magkapatid na sina Juan at Juana. Sila ngayon ay pumapasok na sa isang pampublikong paaralan na matatagpuan sa kanilang bagong pamayanan. Sa pakikipanayam sa kanila, sinabi ng dalawa na nahihirapan sila sa mga unang araw nila sa kanilang paaralan. Dahil nga sa kakaiba ang kanilang kasuotan. Sa mga mag-aaral sa paaralan, gayon din ang kanilang salita at paniniwala. Noong una, walang gustong makipaglaro, makipag-usap sa kanila. Isa pa, takot ang ibang mag-aaral sa kanila. Dahil sa mga Muslim at mga pangyayari sa lugar ng kanilang pinanggalingan. Ngunit, matapos nilang mapakinggan ang tungkol sa kanilang paniniwalang Islam at kung paano nila isinabubuhay ang mga pangaral ni Allah, unti-unting nagbago ng pakikitungo ang kanilang mga kaklase. Nag-umpisa ang lahat sa paaralan. Ngayon, may kasabay na sila sa paglalakad papunta sa paaralan at pauwi sa kanilang bagong tirahan. Muli na naming pinatunayan na sa pamamagitan ng edukasyon, makakamtan natin ang pagkakaisa kahit magkakaiba-iba tayo ng paniniwala. Oras po natin, 11:50 na po. Ang mga balitang itinampok sa araw nito ay mula sa Radyo Balita Ngayon. Maaasahan at walang sino mang kinikilingan. Muli, magandang tanghali. Ayan mga bata, narinig at nabasa na ninyo ang isang halimbawa ng script. At ito ang ating pag-aaralan ngayong umaga, ang nakakasulat ng script para sa radio broadcasting. Ngunit, ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang script? Ang script, ito ay nagsasabi kung ano ang gagawin, ano ang sasabihin, at kailan. Ang script para sa broadcasting
ay isang manuskrito na gagawin ng isang announcer o tagapagbalita sa isang programa o radyo, maging verbal man o di verbal na kilos. Ano nga ba ang verbal na kilos at di verbal na kilos? Ang verbal na kilos ay may kaugnayan sa pagkilos o sa pagsasalita. At ang di-verbal na kilos o aksyon ay nakatuon sa kilos o galaw ng katawan at mga bahagi nito. Halimbawa nito ay ang pagtango, pag-iiling, tono ng boses, iba't ibang ekspresyon sa mukha, pagkunot ng noo, pagtaas ng kilay, o mga kilay at iba pa, pag-thumbs up, at iba pang kilos ng katawan. Ano naman ang radio broadcasting? Ang radio broadcasting ay isang pamamaraan sa pagsasaimpapawid ng mga impormasyon o balita sa pamamagitan ng paggamit ng radyo. At ang layunin nito ay ang pagpapalaganap ng impormasyon na mas nakakaraming makikinig. Narito naman ang mga hakbang na dapat isaalang-alang upang makapagsulat ng script sa radio broadcasting. Una, gumamit ng maliliit na titik sa pagsulat ng dialogo. Ito ay palatandaan sa dialogo ng script na programang panradyo. Pangalawa, isulat sa malalaking titik ang musika, epektong pantunog, at emosyonal na reaksyon ng mga tauhan upang mas madaling makita ng mga tagapagsalita kung anong uri ng musika o pantunog ang mga gagamitin kapag ito ay ginagawa na. Pangatlo, guhitan ang SFX o tinatawag nating sound effects at ang MSC o tinatawag naman nating music para mas madaling makita ulit kung anong uri ng musika o sound effects ang gagamitin. Pang-apat, hindi lamang ipinakikita ang paggamit ng musika at epektong pantunog, kundi kailangan ding ipakita kung paano gagamitin ito. Ito ay tinatawag nating pagbaba at paglakas ng tunog. Panglima, kailangang may dalawang espasyo o tinatawag nating double space pagkatapos ng bawat linya. Sa pamamagitan ng double spacing ay magiging madali para sa mga tauhan ang pagbabasa ng script upang maiwasan ang pagkakamali. Pang-anim, lagyan ng numero ang bawat linya. Ilagay ito sa kaliwang bahagi para maging madali ang pagwawasto kapag nagre-recording. Pang-pito, ang mga emosyonal na reaksyon o tagubilin ay kailangang isulat sa malaking titik. Gagamitin lamang ang mga ito upang ipabatid kung paano sasabihin ng linya o dialogo ng mga tauhan. Pangwalo, gumamit ng terminong madaling maintindihan sa pagbibigay ng indikasyon kung sino ang nagsasalita at anong uri ng tinig ang maririnig. Madaling maintindihan ng tagapakinig at ng mga taong gagamit ng script kung isusulat ang mga pangalan ng mga taong nagsasalita. Pang-siyam, maglagay ng tutuldo o kolon pagkatapos isulat ang pangalan ng tauhang magsasalita o pagkatapos isulat ang sound effects o music. Sa pamamagitan ng mga kolon ay magiging organisado ang gagamiting script. At panghuli, sa panibagong pahina ng script, umpisahan ang paglalagay ng numero sa bawat bilang.
Makikita sa larawan ang unang pahina at ikalawang pahina na may numero sa kaliwang bahagi ng linya. Mahalaga ito upang mapadali ang pagbuwasto. Sa paggawa ng script, maaari ring gumamit ng mga bagong salita na natututuhan ito, ang salitang dekahon, mga salitang bagong imbento, salitang bagong hiram na mula sa katutubo o banyagang wika. Lumang salita ngunit may mga bagong kahulugan. Mga patay na salita ngunit muling binuhay gaya ng dengvaksya, dilawan, fake news, federalism, foodie, kuwaranto, resibo, tokhang, train, troll, huweteng, lowbat, miskol, jejemon, wangwang, selfie, lodi, at iba pa. Maririnig natin ang mga ganitong mga usap-usapan. Halimbawa na lamang. Unang bilang, huwag kang makinig dyan. Fake news yan. Pangalawang bilang, kumitil ng maraming buhay ang dengvaksya. Pangatlong bilang, sang-ayon ka ba sa paglilipat ng pamahalaan sa federalism? Pang-apat, masyadong lowbat na ang katawan sa sobrang trabaho. Ang ginamit sa bawat pangungusap ay fake news, dengvaksya, federalism, at lowbat. Ito ang karaniwang naririnig natin sa anumang sulok ng ating bansa. Ngayon, batid mo na ang mga impormasyon tungkol sa ating aralin? Maaari mo nang sagutan ang ating mga sumusunod na gawain. Para sa inyong gawain isa, ito ang panuto. Ayusin ng sunod-sunod ang mga pangyayari sa ibaba upang makabuo ng isang magandang balita. Ilagay ang bilang na 1 hanggang 7 sa nakalaang patlang. Mayroong kang 5 segundo upang sagutin ito. Ulitin ko, ayusin ng sunod-sunod ang mga pangyayari sa ibaba upang makabuo ng isang magandang balita at ilagay ang bilang na 1 hanggang 7 sa nakalaang patlang. Mayroong kang 5 segundo upang sagutan ito. Nagsimula noong linggo ang liga ng basketball sa Palmera Phase 1, 2 at 4. Liga ng basketball. Isang paradang nilahukan ng lahat ng manlalaro ang nagbukas ng liga. Sinimula ng laro sa ganap ni katatlo ng hapon. Nanalo sa pagandahan ng uniforme ang Koponang Asid. Masayang-masayang mga nanonood ng basketball tuwing Sabado at Linggo ng gabi. Panauhing pandangal ang alkalde ng lungsod. Ating alamin ngayon ang tamang kasagutan. Liga ng basketball. Nagsimula noong linggo ang liga ng basketball sa Palmera Phase 1, 2 at 4. Sinimula ng laro sa ganap ni katatlo ng hapon, isang paradang nilahukan ng lahat ng manlalaro ang nagbukas ng liga. Panauhing pandangal ang alkalde ng lungsod. Nanalo sa pagandahan ng uniforme ang Koponang Asid. Masayang-masaya ang mga nanonood sa basketball tuwing Sabado at Linggo ng gabi. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot mga bata? Mahusay! Nagagalak ako na naisaayos ninyo at nabuo ang isang magandang balita. Para sa inyong pangalawang gawain, tignan ang mga larawan ng mga magagandang tanawin sa ating bansa. Makikita mo ang hanging coffins ng Sagada Mountain Province, Chocolate Hills ng Bohol, Underground River ng Palawan,
ang maputing buhangin ng Boracay Beach, ang halos perpektong apa ng Bulkang Mayon sa Albay, at ang napakatayog na bundok, Apo sa Davao. Makinig mabuti sa aking panuto. Pumili ng isang larawang gusto mo. Paano mo ipakikilala sa ibang tao ang iyong napiling magandang tanawin? Gumawa ng script at isulat ito sa isang kartulina. Ang script ay kailangang nasa anyo ng mga pangungusap na nagtataglay ng mahalagang impormasyon mula sa napiling larawan, tulad ng kasaysayan, lugar kung saan makikita ang kagandahan nito, at iba pa. Ibalita mo ito sa miyembro ng iyong pamilya na parang nagbabalita sa radyo. Narito ang rubric sa inyong gawaing dalawa. Maaari ninyong gawin ito pagkatapos ng ating broadcast. Tandaan mga bata, ugaliin lagi ang pagsulat ng maayos at malinis para si teacher na magwawasto matutuwa sa inyo. Mga bata, isaisip natin na ang pagsulat ng script ay mahalagang matutuhan upang maging mabisa at epektibo ang programang panradyo na gagawin. May iwasan din ng overtime o di kaya ay bitin ang broadcasting upang maiparating agad sa mga tagapakinig ang mensaheng nais sabihin. Ulitin ko, kailangan nating isipin na ang pagsulat ng script ay mahalagang matutuhan upang maging mabisa at epektibo ang programang panradyo na gagawin. May iiwasan din ng overtime o di kaya ay bitin ang broadcasting upang maiparating natin agad sa mga tagapakinig ang mensaheng nais sabihin. Napakahusay niyo mga anak! At dyan, nagtatapos ang ating talakayan para sa ikalimang baitang. Nag-enjoy ako na makasama kayo ngayong araw at alam kong kayo rin. Huwag kalilimutang sagutin ang inyong gawaing dalawa. Naway, ang lahat ng aral at napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Muli, ako si Binibining Shirley, ang inyong guro sa Filipino. Ikalimang baitang. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating RTV Tarlac Channel 26. Sumasahing papawid sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Laging tandaan mga anak, ang batang matalino tiyak aangat sa buong mundo. Hanggang sa muli, paalam!